Magandang araw po mga kapatid. Pupunta po tayo ngayon sa isang outlet natin na i-open this week. Kasama natin si Madam Rax. Huwag niyong kalimutan guys, i-subscribe niyo ang channel ni Madam Rax. At dito tayo ngayon sa channel niya mag tour sa ating bagong gagawing outlet. At sa ganoon pa rin, sinasadya nating ipapakita natin ang ating ginagawa para sa mga aspiring mga lechoneros na gusto ring mag-open ng business para kayo magkaroon ng idea kung paano natin ginagawa ang ating mga lechonan, anong mga technique, anong mga paraan para makatipid tayo at iba pang mga gusto nyong malaman. So, papunta tayo ngayon doon sa isang bayan mga kapatid, sa Consolacion. Ito ay malapit sa SM City na area. Pinfeature natin do preview ng konti last time, pero ngayon dito na tayo focus kasi tapos na yung isang outlet natin na na-open na yon. So, dito na lang tayo sa isang outlet na medyo okay to. Mas marami itong tao kaysa kabila kasi ano to, medyo populated na ang area na ito. So, you expect na mas marami talaga itong ano. In fact, mas mahal pa ang ating renta nito kaysa doon sa bago nating i-open na tayo yung gumagastos sa pagpatayo ng lechon house. Ngayon dito, nirerentahan natin, medyo may ano, kamahalan ng konti yung renta. Pero halos binabago rin natin lahat dahil kinukonkret natin. Kung mapansin nyo ngayon, nandito pa yung ano natin, nasa first phase pa tayo. Hindi pa ito tapos. Bali inigiba natin sa baba. Tapos ni kinukonkret at ating tinatile. So, sa susunod na episode, makita nyo guys kung ano yung na-improvement doon. Malapit na tayo. Meron nga dito mga maliliit na lechonan din, oh. So, ang hirap dito kumanap ng mga medyo malaking pwesto guys kasi nga halos lahat ay preoccupied na ng mga negosyo. Marami nang nagrerenta kaya maswerte ka nang makuha ng kahit maliit at least marapit sa maraming tao. Meron na dito mga existing na lechonan. How many years na? At palagi lang tayo nitong dumadaan pero hindi tayo nakakita ng pwesto. Nagkakataon lang isang dumaan kami dito, nakita ni Madam Rax yung foreign. Yun nga, maliit, tinry namin, pinasok namin. So far okay naman kaya ginagrab na namin na irerenta. Nag-down na kami ng 2 buwan na renta. So ito dito guys, banda oh. So, as you can see, marami ng mga tao. Medyo traffic. Dito rin ay mayroon ding stop. Pwede nila magbabaan ng pasahero. So, ibig sabihin, pwede tayo makabinta dito ng marami-rami. Yan, ito guys, ito yung area. Oh. Ito maliit lang ito. Yung may signage, may hollow blocks yan. Yan lang, ano, bali, 6 by 10 feet lang ang area na yan. Ayan, oh. Yan ang sidings niya. Harap doon sa ano. Bali, dumikit lang ito sa gilid nga guys eh. Kasi yung isa, ito yung sa motor shop. Ito yung talaga yung malaking at ang ano nila, area. Tapos siningit na yung pwesto namin. So far okay naman kasi 6 by 10 medyo mahaba. So kasya yung griller at saka ating maliit din na gawin natin, maliit na gina, ano, freezer. 7 cubic pa rin ang lalagay natin dyan. Pagkasyahin natin guys kasi nga yung area ay medyo okay. So sayang nga pag ano, di natin makuha. Yan, dito banda, ilang beses na kami pumupunta dito naghahanap. Ngayon lang talaga kami nagkataon na makakahanap na maliit natin. So yan o, sinira namin sa baba. So para din tayo nagtatayo. Kasi walang ano, hindi ko create yung sa baba eh. So one side lang naman. Ito na guys yung ano niya, yung mga signage niya. Pinakita ko rin sa inyo kung gaano ito kalaki. Ang height nito guys ay 5 feet. Kasi sa sobrang liit ng ano, pwesto, ginagawa ko, nilakihan ko ng ano,
signage para kitang-kita sa malayo. At least malang doon tayo babawi sa signage lang para visible ka sa malayo kasi ang liit ng pwesto tapos ang signage mo ay maliit din. Hindi ka ano, hindi ka makikita. So ito yung tingnan niyo yung ano guys, signage ko. Double paring lang ito ginagawa natin at tapos yung ordinary tarpaulin lang ito dahil gagawin natin ang ilaw ay nasa labas lang kasi ayun nga magsisimula pa lang tayo. So mamaya na tayo titira ng magagandang mga signage kung nakiklik na yung RIA. Pili mo ng palitan yan eh. Ito mas makamura tayo dahil ano lang ito 10 ohms na tarpaulin at double paring. So mas makamura kayo dito guys. Hindi ito katulad ng ano yung Panaflex na sobrang mahal. Ito 5 feet oh, kasing tangkad ko, halos ko matangkad ko eh. So ganito, ako lang yung nagde-design dito. Photoshop lang gagamitin nyo guys, ano, design ito, madali lang itong gagawin. So ito lang kayo doon sa ano, dala ko USB, pa-print nyo lang. So ang bayad doon ay per square foot, ito ay 15 per square foot lang ito. So ano ito eh, 5 feet by 9, so 45 square foot times 15. So compute nyo lang ano lang yung babayaran nyo, tapos yung ano yung double paring nasa 80 lang per piece eh. 12 ang haba, so bawat signage ay tatlong double paring, so plus labor. So mura talaga guys ang paggawa ng signage, basta aralin nyo lang. Mas makasave kayo kasi paggawa lang kayo doon sa labas, mahal pa. Bibigyan pa nila kayo ng Panaflex. Kaya sinadya talaga natin ganito lang ang ating gamitin para mas makamura tayo samantalang nag-ano pa tayo, nagsisimula pa lang. Kasi pag mag-click na, saka natin pa anuhin pa gagastusan ng medyo mahal-mahal na. Ayan guys oh. Ayan, pagkita makita nyo yung idea kung ano, magkano ang paggawa ng signage. Okay, I hope marami na rin kayo natutunan sa vlog na ito guys. Huwag niyong kalimutan na subscribe sa channel ni Madam Rax. At hanggang sa muli, bye bye. Everybody shake it.